at nakapag-issue na nga po ng 132 million PDRs. May katapat na 132 million shares of stocks na inilipat po ng Lopez Incorporated sa ABS-CBN Holdings Corporation. Tinanong ko po ano ang trato sa halagang halos 6 na bilyon sa libro ng ABS-CBN Holdings. Ang sabi po ETV online channel, in the service of the Filipino online world. Today. So in the next hearings. Hearing no objections, the motions are approved. Thank you, Mr. Chair. The Chair would like to recognize now Deputy Speaker Marcoleta. Thank you, Mr. Chair, but I'd like to ask for, I think, more time, considering that the issue of Philippine depositary receipts is not only complicated, but I think it is very, very technical. And if we want our people to be able to benefit from this hearing, I am sure, Your Honor, I will not be able to complete my part today if I will be given only 3 minutes. I would suggest, Your Honor, with the leniency of... Gaano karaming minuto po ang kailangan po ninyo, Deputy Speaker Marcoleta? I will be able to wind up maybe, Your Honor, in 10 minutes. Okay. I will yield my time to the Honorable Marcoleta, Mr. Chairman. Maraming salamat po, Congressman Remulla. At 3 minutes mo at 3 minutes ni Congressman Remulla ay 6 minutes. Kung 10 minuto po ang kailangan mo, ay bibigyan ko po ng pagkakataon. Meron po bang gusto sa inyong magtanong sa parte po ng mga pro-ABS-CBN? Congressman Zarate, gusto mo po bang magbibigyan kita ng 4 na minuto ngayong araw na ito? We will just reserve our right to ask questions later coming from... Sige po. Dahil po bibigyan ko po kayo ng dagdag na 4 na minuto, ay bibigyan ko po mamaya sa pagtatanong po ng pro ng karagdagan naman na 4 na minuto para po masigurado natin na patas ang ating pagdinig ngayong araw na ito. Yes, Vice Chairman Suarez. Mr. Chair, my name is also written there as one of those that will be asking questions to ABS-CBN. But if Congressman Marcoleta needs more time, I'm more than willing to give him my allocation. Yung pagkakalista po ng pangalan mo hindi po patungkol sa PDRs. Yan po ay patungkol sa pagkakabalik ng ABS-CBN matapos po ang EDSA Revolution. Kaya po ang iginagrant ko lang po ay kay Congressman Remulla at magbibigay po ako ng karagdagang 4 na minuto para sa mga pro-ABS sa oras naman ng kanilang pagtatanong sa susunod po na issue. Para po patas po ang ating pagdinig ngayong araw na ito. Yes, Congressman Marcoleta, you have your 10 minutes. Salamat, Mr. Chair. Ito po kasing usapin ng Philippine Depositary Receipts ay minamatweet po ng ABS-CBN sa kanilang mga paunang pananalita na magkaiba naman yung Philippine Holdings Corporation at saka yung ABS-CBN Corporation bilang isang broadcasting company. Ang sinasabi po nila, ang gawain ng Philippine Holdings at ang kanilang kontrata sa mga holders nila ay kanilang personal na usapin. Walang kinalaman ng ABS-CBN. Magiging tama po sana yon, Mr. Chair, kung sa pagsusuri natin sa nakaraang mga pagdinig, hindi sana nagkaroon ng napakaraming kapangyarihan na ibinigay sa mga holders ng PDRs. Na kung susumahin natin, Mr. Chair, talagang mistulang may-ari na po yung holder ng PDRs. At magiging potential na rin po na impluensya para makalahok na rin sa pamamahala ng ABS-CBN Broadcasting Corporation na isa pong mahigpit na kabawalan ng ating saligang batas. Kahit na po sabihin na natin sa harap ng ating batas na ang isang kumpanya na itinatag ay merong hiwalay na personalidad sa iba at sa kanyang mga may-ari, tinatawag nga ito, Mr. Chair, na mga juridical person or juridical personality.
Ang hindi po binanggit ng ABS-CBN, Mr. Chair, ay ang ating mga batas din ay nagbibigay ng isang mabisang remedyo na laganap sa ating jurisdiction. Ito po yung tinatawag na piercing the veil of corporate fiction. Ano po ito, Mr. Chair? Ito po ay isang datang ginagamit kung isang korporasyon na itinatag ay ginawa lamang para ito ay magamit sa maling gawain o kaya may layuning makaiwas o makaalpas sa mga pananagutan. Ang halimbawa po rito, Mr. Chair, ay isang kumpanya na nagkaroon ng napakaraming pagkakautang. Pagkatapos mayroong pang bayaring iba-iba katulad po ng mga sweldo ng kanilang mga manggagawa, mga bonus, mga benepisyo na hindi maibigay. Ang ginagawa po nila, babaguhin nila yung pangalan ng isang korporasyon para maging isang parang bago. Ang ibig sabihin nito, Mr. Chair, iiwasan nila yung pananagutan o mga legal na limitasyon sapagkat bago na nga yung korporasyon. Hindi po ito pinapayagan ng korte o ang ating batas, Mr. Chair. Ang mangyayari po nito, hihiwain po niya yung tabing o belo na nakatakip do sa bagong korporasyon na yon para yung kanyang katauhan ay malantad, mabalik sa dating kalagayan. Hindi po niya magagamit yung tinatawag na separate or distinct personality, kagaya po ng minamatwid ng ABS-CBN, sapagkat mayroong pananagutan o maling gawain na kanilang nagagawa. Ito po ang ibig sabihin ng piercing the veil of corporate identity. Ang maling paggamit po ng Philippine Deposit Receipts ng may-ari ng ABS-CBN ay pilit na itinatago sa pamamagitan ng belo na nakatakip at itinago bilang di umano'y hiwalay na korporasyon sa ABS-CBN Broadcasting Corporation. Sa kanilang unang pagsasalita, Mr. Chair, nabanggit nila na wala namang bago yung PDRs. Ito'y ginagamit sa ibang panig ng mundo. Totoo po yun, Mr. Chair. Sapagkat sa ibang panig ng mundo, katulad ng Amerika halimbawa, wala naman pong requirement na 100% ownership ang kanilang mga broadcasting corporations o mga istasyon na radyo. Ang totoo pa nga po, Mr. Chair, 3 taon na nakararaan, pinayagan pa nga sa isang grupo ng mga broadcasters, 100% foreign ownership. Baligtad po. Hindi po kagaya sa atin. 100% Filipino ownership at saka yung kanyang pamamalakad. So, kailangan po nating magpakaingat. Kung halimbawa po yung PDRs, Mr. Chair, gagamitin doon sa mga regular na korporasyon na hindi humihingi at hindi hinahanap yung 100% ownership and management, baka sakali pong maluwag nating tatanggapin yun. May mga kumpanya na 60% lang. Kung advertising, hanggang 70% lang Filipino ownership. Pero dito po kasi, ang pagkakaiba, talagang 100% ang kinakailangan. Kaya nga po, yung paggamit ng Philippine Depositary Receipts sa ating pagsusuri ay sa tingin natin, sapagkat naarmasan na mabuti, naging mistulang may-ari na po yung holder ng Philippine Deposit Receipts at nakapag-i-impluwensya na rin sa mga hakbangin na pwedeng gawin ng ABS-CBN. Meron po tayong nakalap, Mr. Chair, sa ibang bansa, lalo na sa Amerika, kung paano ginagamit yung tinatawag nating piercing the veil of corporate fiction. Sa Florida po, tatanggalin po yung belong nakatakip sa isang korporasyon kung ito ay ginagamit ng isang alter ego lamang. Ano po yung ibig sabihin ng alter ego? Parang shell company, parang kasangkapan lang. Ang ABS-CBN Holdings Corporation, Mr. Chair, wala pong ibang gawain ito eh. Wala siyang ibang negosyo. Ang tanging ginagawa niya lang, mag-issue ng Philippine Depositary Receipts. Wala na pong iba. Ito po'y inaamin ng ABS-CBN sa maraming mga dokumento nila. Sa Alaska po, ginagamit po yung pag-aalis ng tabing o belo ng isang korporasyon
pagka ito'y sobrang kinokontrol ng isang parent company o ito'y gumagawa ng gawaing nakalalabag sa batas. Sa Nevada, kung ang korporasyon ay pinamamahalaan bilang isang alter ego, ganun din po, at mayroong kaisahan sa interes at pagmimayari. Mamaya po, babanggitin ko po kung anong koneksyon ng maraming kumpanya na itatag ang mga Lopez Company, kung paano ang interes at pagmimayari ay talagang mayroong kaisahan. Sa New York po, ginagamit yung piercing the veil of corporate fiction kung ang shareholder po ginagamit ang korporasyon bilang isang ahente. Parang ganito rin po ang nangyari. Parang alter ego lang po yung ABS Holdings Corporation para makagawa ng mga bagay na sinasabi nating nakalalabag at nakapagpapaikot sa saligang batas. Sa Texas po, ginagamit din ito pagka-alter ego ng magulang na corporation at para maiwasan ang mga legal na limitasyon. Katulad po ng binabanggit natin. Ano po yung mga legal limitations? Bawal po yung hindi purong-purong Pilipino na magme-may-ari at mamamalakad ng kumpanyang may kinalaman sa mass media. Sa Pilipinas po, lahat ng ito'y ginagamit natin. Aralin po natin, Mr. Chair, yung mga subsidiaries ng ABS-CBN at ang relasyon ng bawat isang kumpanya sa ilalim nito. Sa pag-i-issue po sa transaction ng Philippine Depositary Receipts, ito pong Lopez Group of Companies na ito ay involved lahat. Una, Lopez Incorporated. Ito po yung ultimate parent. Pangalawa, Lopez Holdings Corporation. Pang-apat, ABS-CBN Holdings Corporation. Pang-apat, ABS-CBN Corporation. Ano po pagkakaugnay itong apat na ito? Ang Lopez INC ay pag-aari po ng apat na holding companies ng Eugenio Lopez Jr., Oscar Lopez, Manuel Lopez, Presentacion Lopez Sinakis. Ang Lopez Inc. ay pag-aari nitong apat na holding companies na kung tawagin ay Crosslaw Holdings Corporation, majority Filipino, Mantes Corporation, majority owner, Filipino, Creme Investment Corporation, Presta Holdings Company, Inc. Ang Lopez Incorporated naman po, Mr. Chair, ay nagme-may-ari ng ABS-CBN 54.42%. Siya rin po ang may-ari ng Lopez Holdings Corporation 54.4%. At ABS-CBN Holdings Corporation 60%. Dito lamang po makikita yung ABS Holdings Corporation, pag-aari po ng Lopez. Ang ABS-CBN, pag-aari din po ng Lopez, majority stockholders. Pati po yung PCD, Nominee Corporation, ito po yung depositary nung mga naibenta o na-issue mga Philippine Depositary Receipts. Alin po ang dalawang pag-aari ng PCD, Nominee Corporation? Isa po sa pag-aari niya, Lopez Holdings Corporation. Makikita nyo, konektado na naman doon. 30.67% Pilipino, 9.89% non-Filipino. Pag-aari niya rin po ang ABS-CBN Corporation, 39.79%, pero wala pong distinction sa citizenship. So makikita po natin dito, Mr. Chair, kung hindi po nagririgo doon, naglalaro po ng patintero sapagkat puro po ito Lopez Group of Companies. Kapag ka po pinag-uusapan natin ang Philippine Depositary Receipts, kaya po nung una kong tinanong, nagsimula po kasi yung ABS Holdings Corporation, Mr. Chair, at ito po naman ay aaminin siguro ng ABS-CBN. Ang capitalization po nito 1,000 lang. Ulitin ko po, 1,000 piso lang. Ang kanila pong total shares of stock, 1,000. Sa mga tweet po, ang par value ng isang share, piso lang. Nagsimula lamang po sa 1,000 piso. Makalipas po ang halos 5 buwan, pinangalanan po ito ng ABS-CBN Holdings Corporation.
at nakapag-issue na nga po ng 132 million PDRs. May katapat na 132 million shares of stocks na inilipat po ng Lopez Incorporated sa ABS-CBN Holdings Corporation. Tinanong ko po ano ang trato sa halagang halos 6 na bilyon sa libro ng ABS-CBN Holdings. Ang sabi po nila, ito po isang kapital. Malinaw po na binanggit nila. Kung ito po ay recorded sa books, hindi ko pa nga po alam, saang libro po kaya? Libro po ba ng ABS Holdings Corporation? Libro po ng Lopez Inc? O libro ng ABS-CBN? Tinrato po ninyo yung 6 billion bilang kapital. Saan pong libro na record yun? ABS-CBN? ₱46 po kasi ang value ng isang PDR. Like and subscribe. Watch the previous video. Thank you for watching.